Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Angko. Taong 1991, Malitbog, Bukidnon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang pamilya ni Angko sa isang liblib na lugar sa Malitbog. Kaya sila doon nakatira, gawa ng doon sila pinamanahan ng mga magulang ng kanyang asawa ng lupa. Malayo man yun sa bayan, hindi na yun mahalaga para kay Angko, gawa ng di hamak na mas komportable ang kanilang pamumuhay doon. Lahat ng kanilang pangangailangan ay naibibigay ng kanilang lupain. Kung may mangilan-ngilan mang kakulangan, hindi na nila yun binibigyan ng pansin. Sa taong ito, nasa 3 pa lamang ang anak niya. Kasalukuyan din noong buntis ang kanyang asawa ng pang-4 nila, kung kaya't bago pa man lumaki ang tiyan nito, mariin na niyang hinabilinan ang kumadrona sa baryo. Halos 1 beses sa isang araw nagpapakonsulta na din sila sa albularyo nang sa gayoy maiwasan ang mga kaganapang labis nilang kinatatakutan. Sa pagsapit ng pang-5 buwan ng tiyan ng kanyang asawa, mas lalo pang naging mahigpit si Angko sa pamamahay nila. Kahit papaano, naging kampante naman siya, lalo pat 3 beses sa isang linggo, bumibisita ang mga kadugo nila. Sa panahon ng pagbibisita ng mga ito, dinadalhan sila nito ng iba't ibang uri ng pangontra laban sa mga nilalang na hindi nakikita. Kabilin-bilinan din ng ama ng kanyang asawa maging mapagmasid sa lahat ng oras at pagkakataon. Naniniwala ito na bagaman wala silang nararamdaman sa lugar na yon, meron ng iilang tagapagmasid ng mga aswang ang nakakalat sa buong paligid. Dahil sa abiso ng ama ng asawa niya, kung kaya't mas lalo pang pinalawak ni Angko ang paglalagay ng mga pangontra. Sa mga oras na yon, wala siyang ibang inisip maliban sa kung papaano maiingatan ng husto ang sanggol na dinadala nito. Isang hapon, habang abala si Angko sa pagsusunog ng balat ng nyog, nasipat niya ang ama ng kanyang asawa na naglalakad papalapit sa bahay nila. Pagpasok nito sa kanilang bakuran, bigla naman yung lumapit sa kanya habang iniaabot ang isang tela na naglalaman ng pangontra. Angko, hetong bagong pangontrang nakuha ko sa albularyo. Ibigay mo to sa asawa mo. Makakatulong to sa kanya. Bungad na wika ng ama ng asawa niya. Nang marinig naman ni Angko ang sinabi nito, agad naman niya yung sinamahan papasok sa loob ng kanilang tahanan. Pagdating nila roon, nasipat naman niya ang kanyang mag-iina na masayang nagkukwentuhan. Nang makalapit na sila sa kinaroroonan nito, dahan-dahan naman niyang inilagay sa damit ng kanyang asawa ang pangontra na ibinigay ng ama nito. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-uusap, wala naman silang ibang paksang tinalakay maliban sa panganib na daladala ng mga aswang. Mariing naniniwala ang ama ng kanyang asawa na aamoy na nito ang malasalangkang bango ng anak nila, kung kaya't may posibilidad na baka sa mga susunod na buwan mag-uumpisa na yung magparamdam. Yun din ang isa sa mga rason ng biyenan niya kung bakit madalas na ang pagbisita nito tuwing hapon. Dagdag pa nito na masyado yung nag-aalala para sa kaligtasan ng kanyang pamilya, lalo pat metro-metro ang layo ng bahay nila sa baryo. Matapos naman yung marinig ni Angko, bakas naman sa pagmumukha nito ang labis na pag-aalala. Kahit anumang kasi ang gawin niya, nasisiguro niyang wala siyang kakayahang makipaglaban sa mga nilalang na yon, gayong isa siyang mangmang pagdating sa lihim na karunungan. Lumipas pa ang ilang oras, nagdesisyon na ang ama ng kanyang asawa na uuwi na. Hindi naman nila yun pinigilan, gawa ng malayo-layo pa ang kinakailangan nitong lakarin pabalik sa tahanan nito. Pinilit pa nila yung doon na matulog pero hindi sila nito pinagbigyan, gawa ng nagpaalam yon sa kanyang mga anak na uuwi yon bago lumalim ang gabi.
Nang makaalis na ang ama ng asawa niya, agad naman niyang ipinagpatuloy ang pagpapausok ng balat ng nyog. Habang nakatambay siya sa harapan nito, panay naman ang kanyang pagmamasid sa paligid dahil parang may nararamdaman siyang kakaiba. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang isang malaking pusang itim na nakahiga sa isang sanga ng puno, maiging nagmamasid sa kanyang ginagawa. Pagtitigan nila ng nilalang na yon, bigla naman yung lumundag sa likurang bahagi ng punong kinaroroonan nito at kasabay nito ang parang bula nitong paglaho. Dahil sa nasilayan ni Angko, dali-dali naman siyang bumalik sa kanyang tahanan para magtago. Pagpasok niya sa loob, agad naman niyang inabisuhan ang kanyang mga anak na wag nang magbukas ng kahit isang bintana. Pagsapit ng tulugan, habang nakahiga siya sa tabi ng kanyang asawa, panay naman ang kanyang pagramdam sa paligid. Kahit anong gawin niyang pagtulog noon, animoy hindi niya talaga magawa-gawa buhat sa nilalang na kanyang nakita. Minabuti niya ring maglagay ng gasera sa loob ng kwarto nila. Nang sa gayoy kapag may naramdaman siyang kakaiba, madali niyang makikita ang bagay na kinakailangan niyang kuhanin. Sa pagtungtong ng 11:00, 2 minuto na lamang para sumapit ang hating gabi, merong narinig si Angko na kakaibang huni. Hindi wakwak, kikik o aswang ang kanyang narinig noon, bagkus ay mahinang pag-iyak ng sanggol sa labas nila. Makalipas lamang ang ilang minuto matapos niyang marinig ang huni, napansin naman niya ang kanyang asawa na panay na ang pagbalikwas sa hinihigaan nito. Ilang ulit niya pa yung sinubukang gisingin pero tila bang hindi yun magising-gising. Ang labis niya pang ikinagulat sa lahat ay kahit lumalakas na ang pag-iyak ng nilalang na nasa labas ng bahay nila, wala kahit ni isa sa kanyang mga anak ang nagising. Maya-maya pa, pagtila ng bahagya ng iyak ng sanggol, doon na naglakas loob itong si Angko na sumilip sa labas ng bahay nila. Nang makahanap na siya noon ng isang maliit na siwang, tumambad sa kanyang mga mata ang isang babaeng nakaupo sa bakuran nila. May malaking tiyan at merong maliit na pakpak sa likod nito. Habang nakaupo ang nilalang na yon, doon niya nasilayan ang sanggol nitong gumagawa ng ingay. Ayon kay Angko, na habang pinagmamasdan niya ito, pansin na pansin niyang hindi lumalayo ang sanggol na yon sa tabi ng nilalang. Bukod kasi sa meron pa yung nakakonektang pusod, parang limitado lang din ang layo nitong maaaring puntahan. Dagdag pa niya na, maliban sa pag-iyak ng sanggol at pabalik-balik nitong paggapang, wala na itong ibang ginagawa. Halos tumagal din ng kalahating oras ang nilalang na yon sa bakuran nila hanggang sa mag-umpisa na yung gumapang papalayo. Paglalarawan ni Angko rito, meron yung malaking ulo na nakakalbo na. Napakalagkit din ng nilalang na yon, gawa ng kumikintab ang balat nito tuwing nasisinagan yon ng liwanag ng buwan. May mahahaba din yung braso at agaw pansin din sa wangis nito ang nakaumbok nitong tiyan. Habang naglalakad papalayo ang nilalang, hila-hila naman ito ang anak nitong umiiyak. Hindi naglaon, nang makalayo na yon sa kanilang tahanan, dahan-dahan naman siyang bumalik sa kanyang asawa para tingnan ang kalagayan nito. Pagpasok niya sa loob ng silid, napabuntong hininga na lamang siya matapos niya yung makitang nasa mabuti namang kalagayan. Kinabukasan paggising niya, agad naman siyang lumabas ng bahay nila para tingnan ang lugar na pinag-upuan ng nilalang. Pagdating niya roon, napansin naman niya ang mga nakapalibot na damo rito na paisa-isa nang nalalanta. Kinahapunan bago pa man tumalikod ang araw, lahat ng damong nasa paligid ng bakuran nila, maging ang mga pangontrang halaman na itinanim niya, ay dahan-dahan nang natutuyo. Dala ng labis na pagkabahala, nagdesisyon itong si Angko na utusan ng kanyang panganay na anak na puntahan ang ama ng kanyang asawa.
Yun na lamang kasi ang naisip niyang paraan noon, nang sa gayoy kahit papaano may makakatuwang sila sa pagsapit ng gabi. Matapos namang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi na din niya nagsayang ng oras. Bago pa man sumapit ang 8:00 ng gabi, dumating ang ama ng kanyang asawa kasama ang mga anak nito. Lahat ng kapatid noon ng asawa niya ay dumayo para lamang magbigay ng tulong sa kanila. Nang masipat naman ni Angko ang pagdating ng mga ito, agad naman niya yung sinalubong ng walang pagdadalawang isip. Upang malaman din ng mga ito ang totoong nangyayari, inilahad niya rito ang lahat ng kanyang nasaksihan noong mismong gabi. Ipinakita niya rin doon ang pinsalang nagawa ng nilalang buhat sa pagbisita nito. Matapos naman yung mapag-alaman ng kanyang biyanan, hindi na ito nagdalawang isip na gumawa ng barong-barong sa labas ng kanilang bahay. Nagtarak din yun ng sulo sa paligid at gumawa yun ng malaking siga sa lugar na pinagpapahingahan nila. Dahil sa ginawa nito, nagdesisyon na itong si Angko na samahan ang mga ito. Hindi naman kasi siya maaaring magpahinga habang nagbabantay ang mga ito kapalit ng kaligtasan ng kanyang pamilya. Sa paglalim pa ng gabi, naging salita naman ang kanilang pagbabantay. Dahil sa napakatahimik noon na paligid, inakala nilang walang magpaparamdam na mga nilalang. Subalit pagpatak ng 10:00, tila bang unti-unti namang nagbago ang kanilang pakiramdam. Hindi lang kasi iisang nilalang ang kanilang naririnig, kundi marami. Binubuo rin yun ng huni ng wakwak, tiktik at mga aswang na halos hirap na hirap naman silang matunton ang eksaktong kinaroroonan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti na rin silang nakasilay ng iba't ibang uri ng nilalang sa labas ng bakod ng kanilang bahay. Ayon kay Angko, na noong mga sandaling yon, pakiramdam niya nananaginip na lang siya. Yun kasi ang unang beses na makasilay siya ng dambuhalang itim na daga kasama ng pusang may namumulang mga mata. Ang labis niya pang ikinabahala noon ay nang masipat nila ang sanggol na nagawa rin niyang makita noong nagdaang gabi. Dahil dito, alam niya sa kanyang sarili na naroon rin ang nilalang na may-ari sa nilalang na yon. Pagsilay nila sa bubong ng kanyang pamamahay, agad naman silang napatayo nang masipat nila ang isang aswang na animoy walang habas na pinagbububungkal ang bubong nilang gawa sa pawid. Habang ginagawa ito ng nilalang, panay naman ang pag-ungol ng kanyang asawa, indikasyon na meron itong nararamdamang kakaiba. Dahil sa nilalang na yon, hindi na nagdalawang isip ang mga biyanan niya na pagbabatuhin ito gamit ang malalaking tipak ng bato. Hindi pa yun nakontento, tinapunan pa nila yon ng kumukulong tubig na siya namang naging daan para sa nilalang na lubayan ng kanilang tahanan. Paglipad nito papalayo, mas lalo pang tumaas ang tensyon sa paligid. Maliban kasi sa nilalang na yon, hindi rin nila maipagkakaila ang pag-angil ng mga nilalang sa labas ng bakod, hudyat na malapit na yung sumugod. Ngunit sa kabila ng mga pangyayari, nanatili pa rin silang nagbabantay sa labas ng bahay. Ni minsan hindi nila hinayaang masindak ang kanilang mga sarili dahil sa maaaring magamit yon ng mga nilalang para sila'y talunin. Nga pala, lahat ng mga tumulong sa kanya, mangmang pagdating sa lihim na karunungan. May iilang mga gamit man ito pero karamihan dito mga patay at walang gabay. Hindi rin sila marunong gumamit ng mga pantigalpo o anumang uri ng usal na maaaring makatulong sa kanila sa ganoong sitwasyon. Sa madaling salita, ang pinanghahawakan lang nila noon ay ang kakarampot nilang nalalaman pagdating sa pisikal na pakikipaglaban. Aminado din silang kinakabahan sila sa kanilang mga ginagawa, subalit yun lamang ang alam nilang paraan para makatulong. Pagkaraan pa ng ilang oras, nasa labas na ng bakod nila ang mga aswang
naghihintay na makaramdam sila ng labis na takot sa kanilang mga katawan. Subalit sa kabila ng kanilang mga nasisilayan, nanatili silang matatag alang-alang sa supling ni Angko. Upang maparamdam sa mga aswang ang kanilang katawan, paulit-ulit nila yung pinagmumumura habang pilit itong sinisindak. Maya-maya pa, nang maramdaman nila ang pagtahimik ng mga nilalang, dali-dali naman nilang binunot ang mga sulong na katirik upang gamitin ito kung sakali mang umatake ang mga aswang. Paghawak nila Angko sa mga sulo, halos hindi naman nila mawari ang kanilang mga gagawin nang masipat nila ang paisa-isang pagpasok ng mga nilalang. Habang naglalakad yun papalapit sa kanila, bakas naman sa kanilang pagmumuka ang hindi maipagkailang takot. Lumipas pa ang ilang minuto, sumugod na ang mga ito kung saan buong tapang naman yung pinigilan nila Angko. Ngunit sa kasamaang palad, kahit anong gawin nila, tila bang hindi nila kayang mapangibabawan ang nilalang na yon sa kahit na anong aspeto ng pakikipagdigma. Gayunpaman, kahit alam nilang maaari nilang ikamatay ang pakikipaglaban sa mga ito, lakas loob pa rin nila yung hinarap alang-alang sa buhay ng kanilang kadugo. Sa halos humigit kalahating oras na kanilang pakikipagbuno, ni isang nilalang ay wala silang mapatumpa. Hindi naglaon nang mapagtanto ng mga aswang na wala ng kakayahang makipaglaban ang grupo ni Angko, dahan-dahan naman yung umatras habang mariing nagbibigay sa kanila ng babala ang pinakapinuno nito. Bukas, kapag natalo pa rin namin kayo, paghahati-hatian na namin ang batang yan. Sa ngayon, ituring nyo itong isang awa na nanggaling sa amin. Wika ng nilalang na yon sa harapan nila. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung nilamon ng kadiliman kung saan sa muling pagliwanag ng buwan, naglaho na lamang yon na parang bula. Dahil sa pangyayari, bakas sa kanilang mga pagmumuka ang hindi maipagkakailang takot. Yung dalawa sa mga biyanan niya noon, halos hindi na makatayo, buhat sa mga nabali nitong buto sa paa. Kinabukasan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, naglakas loob ang ama ng kanyang asawa na maghanap ng albularyong makakatulong sa kanila. Inabot din yon ng ilang oras sa baryo hanggang sa dumating ang puntong nakabalik na ito kasama ang 5 albularyong napaghinga nito ng tulong. Bawat detalye ng mga nangyari noong gabi ay inilahad nila rito nang sa gayoy kahit papaano alam nito kung ano ang nilalang nakahaharapin nila. Nang mapag-alaman naman yon ng mga albularyo, inilahad nito sa kanila na wala na silang dapat pang ipag-alala. Ayon sa mga ito, sila na ang bahalang makipaglaban sa mga nilalang na yon upang mailigtas ang anak ni Angko. Dagdag pa nito na, isang himalang maituturing na buhay pa ang kanilang pangkat matapos nilang kalabanin ang grupo ng mga aswang. Kinagabihan, kahit pagod na pagod sila Angko, nanatili sila sa labas ng kanyang bahay upang masaksihan ang mga pangyayari. Sa paglalim ng gabi, habang nagmamasid sila sa paligid, doon nila nasilayan ang babaeng aswang kasama ang tiyanak nitong anak. Nang masipat naman yon ng mga albularyo, agad naman yung nagpakalat ng bakod at puder sa buong paligid. Pagsilay sa kanila ng matandang namumuno sa pangkat nito, mahinahong nagwika naman ang isa sa kanila ng, Ang nakikita niyong yan ay ang aswang na nagpapawalang bisa ng kahit na anong pangontra sa isang tahanan. Kalimitang pinapanganak ang mga ganyang nilalang sa malalaking tribo ng mga aswang. Batid kung hindi pangkaraniwang aswang ang kinakaharap ninyo ngayon. Nang marinig naman ito nila Angko, hindi naman nila maiwasang mangamba kahit papaano.
Sapat na ang kanilang mga nalaman para katakutan ang mga nilalang na yon. Maya-maya pa, pagdating ng iilan pa nitong mga kasama, buong puwersa naman yung sumugod sa bakuran ng bahay nila. Inabot ng 2 oras ang pakikipaglaban dito ng mga albularyo hanggang sa maitaboy na nila ito. Habang pinagmamasdan nila Angko ang mga nangyayari, aminado silang di hamak na mas malakas sa kanila ang mga albularyo. Sa pagbalik ng katahimikan sa kanilang lugar, isa sa kasama nito ang nagtamo ng iilang galos sa katawan. Sa panig naman ng mga aswang noon, 12 nilalang ang nagawa nitong mapaslang. 3 dito ay mga tiktik at ang mga natira naman purong aswang na. Matapos ang mga pangyayaring yon, kabilin-bilinan sa kanila ng albularyo na lumikas na muna hanggat hindi pa pinapanganak ang anak niya. Naniniwala ito, hindi lang doon magtatapos ang komprontasyon nila, lalo pat matindi ang pagmamalabis ng mga nilalang na yon na kainin ang anak niya. Dahil sa naging abiso nito sa kanila, kung kaya't hindi naman tumutol itong si Angko. Para sa kanya, dapat lamang nasundin ang payo ng albularyo dahil wala naman yung ibang hinahangad kundi ang kaligtasan ng kanyang anak. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, nagpaalam na din yung uuwi na. Hindi naman nila yun pinigilan, lalo pat alam nilang may mga responsibilidad din yung iniwan. Bago ito tuluyang makaalis sa kanilang bahay, inabutan sila nito ng iilang mga buhay na pangontra. Kalakip ng pangontrang yon ay ang muling pagpapaalala sa kanila ng mga albularyo na iwasang makipaglaban sa mga nilalang, lalo pat kung mga ordinaryong tao lamang sila. Maaaring sinuwerte lamang sila noong nagdaang gabi, subalit hindi ibig sabihin nun magagawa pa rin nila ito sa ikalawang pagkakataon. Kinaumagahan, pagising ni Angko at ng kanyang mga biyanan, agad naman nilang iniligpit ang lahat ng mga gamit ng kanyang pamilya. Pagsapit ng 9:00 ng umaga, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa bahay ng amo nito. Doon nagtagal sila Angko ng ilan pang buwan kung saan iba't ibang pangyayari ang kanilang naranasan. Gayunpaman, sa kabila ng pagpaparamdam ng mga aswang, na kaya pa rin nilang mailigtas ang anak niya. Hindi na kasi naging mahirap para sa mga albularyo na matulungan sila, lalo pat malapit lang sila sa lugar nito. Pagsapit ng kabuwanan ng kanyang asawa, malusog na nailuwal nito ang kanyang anak. Nang maisilang na nito ang sanggol na yon, muli nilang narinig ang pag-iyak ng tiyanak na nasa labas ng bahay nila. Animoy ang pag-iyak ng nilalang na yon ay naghuhudyat sa pagkatalo ng panig ng mga ito. Ilang araw pa ang lumipas, mabilis na bumaba ang bilang ng mga aswang na nagpaparamdam sa kanila. Kahit gano'n na ang nangyayari, nanatiling alerto pa rin sila Angko, lalo pat merong iilang uri ng mga aswang ang mas nagmamalabis na kumain ng batang kakasilang pa lamang. Awa naman ng Diyos, nagawa nilang mapalaki ng maayos ang kanyang anak. Marami man silang pinagdaanan pero hindi na nila yon inisip pa, basta ang mahalaga para sa kanila, kumpleto ang kanilang pamilya. Sa paglaki ng anak ni Angko, doon napansin ng mga albularyo ang kahusayan nito sa pagbuhay ng mga buhay na kataga. Maaaring kaya marami ang nagtatangkang pumatay nito noong bata pa, gawa ng naamoy ng mga aswang ang bukod tangi nitong kakayahan. Yung anak ni Angko pinuno, lumaking albularyo na naninilbihan sa matandang tumulong sa kanila noong ipinagbubuntis pa ito. Ang kwento naman ng anak niya, syempre, sa ibang pahina naman. Sa pagdaan pa ng maraming taon, namuhay ng payapa ang kanilang pamilya. Doon pa rin naman sila noon tumira, gawa ng yun lamang ang lugar na nakasanayan na nila. Pero alam nyo ba, magmula noong nangyari sa kanila ang ganoong bagay,
Hindi na ninais pa nila Angko na gumawa ng panibagong supling. Lubha kasi yung nagbigay ng takot sa kanila, lalo pa noong makita niya ang isang aswang na may kasamang tiyanak. Hindi rin maitatanggi ni Angko na baka magluwal na naman ang kanyang asawa ng isang sanggol na lulupig sa kasamaan. Okay, opinion ko sa kwento. Talaga ba, Angko? Merong, or kung sino yung sender nito, meron bang ibang kwento tungkol naman sa anak ni Angko? Kasi ang angas eh. Isipin ninyo sobrang daming aswang yung naalerto nung nalaman nilang merong ipapanganak na lulupig sa kanila. 'Di ba? Ang angas lang nito. Hindi ko alam kung anong meron si Angko. Hindi ko rin alam kung anong meron yung asawa niya. Kasi kung papansinin ninyo yung takbo ng kwento, wala sa bloodline nila yung pagiging isang manggagamot. Pero hindi natin masasabi kasi ang Diyos lang ang makakapagsabi kung sino ang bibigyan niya ng isang abilidad na kung tawagin ay dibino. Ano ba yung dibino? Sila yung klase ng mga tao na sandaling-sandali lang nilang pag-aaralan yung mga lihim na karunungan pero mabilis nilang nakakabisa. Tapos meron pa sila dyan yung mga medalyon na kapag binubuhay nila yon kahit isang sirkulasyon lang ng pakain, ng matinding panalangin, tapos isang konsagra, tapos na. Yung agimat na yon or yung kung ano man yung medalyon na yon, buhay na buhay yon. Bihirang-bihira tayo makakita ng mga taong dibino. Kaya sobrang angas na itong kwento na to. Lalo pa kung meron nga naman talagang kwento yung anak ni Angko, no? Pero hindi tayo sigurado kasi medyo matagal nang nasend sa akin to. So baka sakali lang na marinig nung sender ng kwento ni Angko, tuloy na natin yan. Banatan na natin kasi malamang sa malamang dibino talaga yung anak nito ni Angko. Pero yun nga, yung pinaka-question ko, paano nga naging dibino, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.